travel around the world for free. Kung isa kang mahilig sa travel o nag-aambisyon na makita ang buong mundo, para sa iyo ang video na to. Totoo, nalibot ko na ang mundo ng libre. Hayaan mo magpakilala ako. Ako si Inad. Isa akong crew ng isang passenger ship. Oo, tama ka. Isa akong seaman. A dream come true moment talaga. Well, I just want to inspire everyone today. But I'm not here to change your perception or profession para maging katulad ko as a seaman. Kasi ang opportunity na to ay palaging best of luck, matira matibay, matira maswerte. Talagang susubukin ang pananampalataya, patience, oras, and effort mo. Well, before, I'm just dreaming about Singapore, or United States, or kahit saang bansa na may snow, or basta makasakay lang ako ng aeroplano, parang dream come true moment talaga. Kasi before, may mga kaeskwela ako and friends na they visit some other country already, or they have their vacation sa mga kalapit bansa. Tapos nung college, nag-US ang mga classmate ko for their OJT. But that time, I am not capable to avail that program. And when they came back, very inspiring naman talaga ang mga experience nila. Instead, I put jealousy on myself, in-encourage ko na lang yung sarili ko na balang araw, malilibot ko din ang buong bansa, ang buong mundo. Makikita ko rin yung mga nakikita ko lamang sa magazine, travel ads, at mga libro. At masasabi ko sa sarili ko na I made it. Sasabi kong kung kinaya ko, kakayanin mo din. Huwag kang susuko sa iyong pangarap. Ang lahat ng bagay ay may proseso. Hayaan mong dumaan ka sa step-by-step procedure. At balang araw, yung pinapangarap mo noon ay masasabi mong ito na yon. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Test the waters, oh it's hot. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody knows. Take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Electric, feel it in your hands. Hypnotic, watch your body stand. Happiness, this is where we stand. Patapos na ang video na to. Sana balang araw, kayo naman ang makapag-travel around the world. Huwag kang susuko sa iyong pangarap. Tandaan mo na lahat ng bagay ay may proseso. Lahat may pagdadaanan. Kaya magsumikap ka. At kung nagustuhan mo ang video na to,
Huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Salamat!